Ikaw ra magbuhat. Oy! Lo! Ato ko siya. Sunod-sunod na lang ang number G sa ilang ito na luna. Ang naglalaki na ng G, 55. Ah. G, 55. Oy! Careful! Abar naman ang single na gano'n, 55. Ay, malaga. Sunod na ang malagan sa ulalaki, 42. Ask Papa for money. Ikaw raw sa radya okay ra ka? 50 pesos? Sinya, 50 pesos. Asan bayad? Oh. Sige, go na. Ato. Ihatag na dito sa kanang pantay. Susunod na magbinta sa lalaki. Lalaki, 13. Pwede ko muari ra di ire? Ala. Mo jud. General na Medial Center. Wala na mag-isa eh. Laplak, 55. Ada naman sa kontrol sa bayan ng garang gulik sa kagbalik walang yan. High Street na General Bigwat ang sakto. Sikat dari mula talian lalaki nagbalik 35. Sabaan ang barkuha. Sa ilalim naman kung ano na lahat ay naman ay balagyan sa ularong sumaybayan na ular na P. Number 4, number 4. G54. Highway 54 Engineering na Baragan numero 54 mula. Susunod naman nga mula Ladarin 41. Ladarin 41.
4 gono numero 41 naman ay balagan susunod na galian ng Darlanar ay 30. Mag-video ra ko. Rizal sa numero 30 naman sa Leonard G. 48. Black Salisika bro. Bola ko ng 28, 41, 40. Ground bingo ang gamana ng Japan 700 naman Gamiso. Kuadrong baby numero 40 ini tali naman under Leonard G. Susunod naman nga pula Leonard in 38. Ayan na, pinto ka rin ito. Grabe, gipaningot. Abi, nag-enjoy ka? Singuta. Kita na ikaw dito. Kita ko na siya. Ang gamana ng Japan 700 naman Gamiso. To, musakay na sila. Musakay na sila, abi. Para na kay kauban ba? Kana ba sa carousel? Nananay musakay. Ari-ari sa ko ay. Ang naging bingo, 5 may sa Lichigan ng sakasakong bugas. Leonard bingo na mula Tracy. Laki na tweet na nalaman sa mulagod sukat ang tweet naman na rin gamitan pa na dyan pintahan ka naman ang sunod na mula. Leonard in 34. Rizal 4 number 24 tali naman kung Luna 1. Black 30 na bi. Bola 30, 20, 41, 54. Diagonal. Wala naman na sa ibunabal gina sunod na price sa medara o galang bilik sa pagbalik walang yaman. High street na naganal di gato sambal. Ang kamara to Japan 700 naman Gamiso. Sakya? Balloon wheel. Ang sa isinta isini italinanan kung Luna. Sunod-sunod na nagalagan sa ulalala o size and size. Leonard G. 51.